Pero speaking of dating Pangulong Duterte, mga kababayan, dito na tayo. Painit na ng painit to, mga bossing. oh. napanood nyo, mga boss, yung habang ano, nag-hearing, yung, ano, yung secret bank account, na ayaw, ay uh, sheryl Santa Maria, shout out sa iyo, na ayaw pumirma ni dating Pangulong Duterte doon sa waiver. Hindi natin alam kung bakit. Meron akong isang na, ano, uh, tumatak sa isip ko noon. Sabi niya, um, kung meron talaga, magre-resign ako. Sabi nga noon, sabi ko, saan magre-resign to? Eh, wala namang posisyon ngayon to. <laughs> kung, kung meron talaga mga bankong ganyan na sinasabi ni Trillanes, magre-resign ako. O, oh, pati daw si BP Sara, magre resign din, din daw po. At, kasabay pa noon mga kababayan, eh, iahang yung kanyang sarili, sabi ko, malala na to ah. Bakit hindi na lang kaya, kung, um, kung wala naman pala, mga bossing, kung wala po na, tawag dito, mga bank accounts o malalaking pera doon sa bank accounts na yon mga boss, eh ang dalim nun para mapahiya si Trillanes. Sabi ni Hagibis, si Spy, blap. oh meron pang nalalaman. Ano po kapalit? ano po kapalit? Sasampalin ko siya? Pero kapag ka napag-uusapan po, mga kababayan, yung tungkol dyan sa, sa ano tawag dyan? Dyan sa bank na yan, no? Dyan sa secret bank account na yan, gigigil ang dating Pangulong Duterte. Tingnan niyo po itong balita na to. Duterte, ang mga accounts na ito, ang talagang sa Quad hearing ng Miyerkules muling inilabas ni dating senador Antonio Trillanes ang kanyang lista ng mga umunay secret bank accounts ni dating Pangulong Duterte. Alam niyo po, may mga ilang taon na din um, na pag-uusapan na yan. May mga walong taon na din po. Nagigiraan na si Trillanes dyan tsaka si dating Pangulong Duterte, mga kababayan. May isa pang pagkakataon. No? Si Digong sabi niya, oh, ikaw may bank account ka doon sa Singapore, Scotia Bank. Nova, Scotia, Um, no bus cost ay sa bank. O oh, yun. Pinuntahan ni Trillanes. O oh, eto po ang patunay na wala akong account. magde ako doon sa binigay na uh, bank details ni dating Pangulong Duterte. Napatunayan po mga bossing. Pero yung dating Pangulong Duterte yung waiver wala. Hindi pa din po pinirmahan mga kababayan. Ang mga accounts na ito ang talagang kinagalit ng dating Pangulo. Umamba pa siyang uh, papaloy ng mikropono ang dating senador kung wala Diyan po talaga nag lap trip mga kababayan. Diyan po natawa yung sambayan ng Pilipino eh, no? Kala ko ba matapang to? Kala ko ba magaling mang asar to? Eh bakit siya yung naaasar? Sabi nung mamamayang Pilipino. Ayan, no? Ito ang talagang kinagalit ng dating yeah. pangulo. Umam <laughs> Mga hampas ng mic, no? Umapas siyang uh, ng mikropono ang dating senador kung wala lamang na magitan. Ang sagot ni Trillanes, papasampal siya kay Duterte basta pipirmahan na niya. Ngayon din ang bakit. Alam niyo po masasabi ko doon mga kababayan, doon sa sinasabi ng dating Pangulo Duterte, na ano na lang siya doon eh, um, napasubo na din. No? Napasubo siya doon sa pagkakasabi niya, pipirma. O tapos nung pinaalala ni um, Congressman J.J. Suarez, nag-init na ulo niya, di ba? Yung mga ganyang estilo oh, mga kababayan, alatang hindi naman talaga willing mapumirma yan na niya na, naku, talaga palang ipipilit nila yung pagpapaperma sa akin. mag init -inita na lang ako ng ulo. Di ba? Uh, loyal sa bayang sinilangan. O, oh, mag init -inita na lang ako ng ulo. Eh, napansin niya, Congress pala to. Hindi pala ako uubra dito. Doon sa Senate, madami akong kakampe. Ano? O, oh, sabi ni JQ, his muna sa wetpacks. <laughs> Ang CPC waiver. Pero marahil nalimun na po ng marami na 2016 pa lamang pinag-uusapan na po itong mga umunoy Duterte secret bank accounts. Katunayan, nagkaroon po, pa po ng kontrobersya na nagresulta sa pagkakasibak ng Malacanang sa nag sa mga umunoy secret accounts na ito. Ito yung maganda mga kababayan. Eh. No? Yung mismong nag-imbestiga ay eh, pinatanggal mga bossing at uunahin. Uh, pagka nagkagulo daw ang bayan, e eh, uunahin. Pakinggan na natin to. Ang tinutukoy po natin, si dating overall Deputy Ombudsman Arthur Karandang. Tong 2016, nagsampas si Tilianes ng reklamong plunder laban kay Duterte sa Ombudsman. Higit dalawang bilyong pisong pera raw ang pumasok sa mga bank accounts ng pamilya Duterte. Pero... Ayan dito kinokonek mga kababayan ni dating senador Trillanes yung sinasabi ni Risler, no? Yung sinasabi ni Risler na si BP Sara, si Digong, si Pulong, pati si Baste, pati si si Hanilet nga sinabi niya na kumukolekta ng pera sa isang oh hindi Mike hindi pinangalanan eh hindi dinagay yung pangalan na Michael yang pero sa isang um, tumbaga nagtutulak. Big time na nagtutulak, mga kababayan. So, eto malamang dito sa mga bank accounts na to, yung tinutumbok ni Trillanes. Kaya ako ha, talagang hindi din tayo masisisi ng mga DDS eh. Kung bakit mapapaisip tayo, ako baka may, meron naman talagang um, itinatago dyan. Sabi ni Rodolfo, magkuya, walang pamasahe, wawa naman. Pero bakit may bilyones? Nakita nyo ho, sir, di ba? kung paano. Ano kaya iniisip ng mga DDS dun? Ano? Kasi una, una, sinasakyan nila. Wala. O tingnan nyo, meron palang naging presidente na hindi nagpayaman. Ito ay si Tatay Digong. Hmm. Sinasakyan nila eh, no, mga boss. Pero pagdating doon, mga kababayan, nung hearing na, eh mayaman man kami. Yung misis ko eh may pera kahit pa paano. Biglang may bilyon na na ano, so, so paano na ngayon nila anuhin yun paano nila kukontrahin yung pinapaniwalaan nilang una miski sa lahat pinapaikot eh oh. buenas tayo mga kababayan bakit ho oh? kasi hindi tayo napapaikot at hindi oh, tayo nauuto hindi kagaya ng DDS oh wala tingnan nyo bakit pupunta sa hearing lagi ang dating pangulo wala nang ang pera tapos mamukat-mukat mo sa kalagitnaan ng nagrarant na po sila, galit na galit na sila oh, doon sa comment section ng inquirer, comment section ng ano, uh, ABS-CBN, magwewelga kami. Galit na galit na sila. Tapos biglang sinabi ng dating Pangulong Duterte, mayaman kami. Ano? Meron kaming ano, uh, kumbaga merong bilyon. Sabi, sabi nito kanina, walang pamasahe. Nasopla din ho, oh, mga kababayan nung isang congressman, hindi ko na maalala ko si Benny Abante pa o si a uh, congressman Akop yung nagsabi. 'Di ba, Ma'am Trek Sibilla, Cheryl Santa Maria o Erwin Lopez? The ex-president is aware that he will be trapped in that situation as it uh, contains the physical evidence that could incriminate him. Which explain his intense anger. Galit no galit, mga gustong manakit. Uh, talay. Hindi po tumahawakan ni Ombudsman Conchita Carpio Morales dahil sa delikadesa. Si Morales kasi pamangkin ang asawa ni Sara Duterte. Kaya in ni Morales ang investigasyon sa kanyang Deputy Ombudsman, ang kanyang second-in-command, si Melchor Arthur Carandang. September 2017, sinabi po ni Carandang uh, sa media na ayon sa mga bank records na nakuha nila sa Anti-Money Laundering Council or AMLAC, Merong mahigit isang bilyong pisong dumaan sa mga bank accounts ni Duterte at ng kanyang mga anak. Ito po yung sinasabi mga kababayan ni dating Senador Trillanes doon sa hearing na pinagkumpara yung sa AMLAC at ito tumugma. May isang bilyon na pumasok sa bank account. O, kaya ano nangyari po doon sa nag-iimbestiga? Sapat ito para maglunsad ng imbisagasyon ang ombudsman. Pero sabi rin ni Karandang, hinihintay pa niya ang, pina, ang pinal na report mula sa AMLAC. Agad umalma ang malakanyang at ang mga kaalyado nito. Si Nooy uh, Pangulong Duterte, hindi daw pinagbabantaan si Karandang, pero uunahin daw niya si Karandang kung magkakagulo sa Pilipinas. Ayan yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Ano? Pag may nag-iimbestigate, Sino ang magtatapang-tapangan na mag-imbestiga o ang magkaso sa dating Pangulong Duterte nung panahon na sila ay nakaupo? Wala. Ganyan ang mangyayari. Di ba? Ganyan ang mangyayari. Mapagbabantaan ka. Hindi kita pinagbabantaan pero ikaw ang uunahin ko. oo Kaya tama po, mga kababayan, yung ginawa. No? nung mga nagre-reklamo. Romekta na sila sa International Criminal Court. Magsumbong ka doon sa mga uh, dapat pagsumbongan nung panahon ng uh, dating Pangulong Duterte, may kalalagyan ka. O, di ba? Kaya tama yung naging hakbang nila, mga bossing. O. Yes. Magdasal na raw siya. Sunod na buwan, nagsampan ng reklamong administratibo <coughs> ang Volunteers Against Crime and Corruption at ilang kaalyado ng Pangulo laban kay Karandang. Ayon, o, nakita nyo, iipitin. Di ba? Ano ginawa ni Karandang? Eh gusto lang niya namang investigahan. Chineck niya oh, yung mga bank accounts at nagtugma doon sa Amlac. Oh. Tapos ganyan na ang kakaharapin mo. Yung mga kaalyado ng dating pangulo iipitin, gigipitin na siya. Ganon din po, lalo na tayo. Kung tayo mga simpleng mga tao. Mga bosing. Sabi ni Jordan G. Tuloy yan ang totoong nanggigipit. Oh. So, po sa BACC, mukhang dinidestabilize ni Karandang ang Duterte administration at pumapanig kay Trillanes. Sinigundan po ito ng na Malacanang. Nagpataw ang ng 90 days. Yan. Aba, hindi pa na contento. May 90 days suspension by palas dito kay Karandang kasi iniimbestigahan si dating Pangulong Duterte at yung mga bank accounts. Parang ano din ano, yung sa ICC, mga bossing, yung sa ICC ho, di ba? Dahil siya ang iniimbestigahan, oh, kakalasta kami sa ICC. O oh, parehas na parehas. Violating code of conduct for public officials, disclosure and misuse of confidential information, <laughs> anti-graph and law, rules of procedure. Oh. Kaya yung mga nagtatanong, bakit hindi nyo pinail? Bakit umabot pa kayo nang ganitong kahabang panahon bago kayo magfile. Yan po ang sagot mga bossing. Yan po ang kanilang kahihinatnan kung ginawa nila 'yan nung panahon ng uh, dating Pangulong Duterte. Preventive suspension laban kay Karandang dahil sa umnoy violation ng Code of Conduct for Public Officials and Employees at Anti-Graft Law dahil daw sa paglabas ng impormasyon ni, na, na confidential. Hindi pa raw tapos ang investigasyon kaya hindi dapat naglabas ng detalye si Karandang. Pero hindi pinansin ni Ombudsman Conchita Carpe Morales ang suspension order ng Malacanang. Ngayon, ang AMLAC naman naglabas ng sariling pahayag. Wala raw itong binigay na report sa Ombudsman tungkol sa mga Duterte bank accounts. Na maaring tutorin. Ang sabi naman kasi ni Karandang, iniintay pa nila ang pinal na report ng AMLAC. Yun lang bago matapos ang taong 2017, binitawan na ng ombudsman ang investigasyon. Ayaw kasing maglabas ng dagdag na datos ang AMLAC kaya hindi na makausad ang kanilang investigasyon. Baka natatakot na din. Baka tinakot na din. Ano? Pero hindi pa tapos ang storya. Hulyo po ng susunod na taon, 2018 na. Tuluyang sinibak ng Malacanang si Karandang bilang overall deputy ombudsman. Sa dismissal order pinirmahan, na pinirmahan ni Executive Secretary Salvador Medialdea, guilty raw si Karandang ng betrayal of the public trust at graft dahil sa kanyang pagbulgar ng impormasyon. At matindi ang parusa kay Karandang. Maliban po sa termination, meron ano natang, for future of retirement benefits for future of retirement benefits at perpetual disqualification from public office at doon po nagtapos ang issue ng umuloy Duterte secret bank accounts investigation hanggang sa iyong katulito kagabi ni dating senador Antonio Tillanes kaya diyan na nanggigil ang dating pangulo eh tagal nang tulog na na inungkat mo na naman pero this time mga kababayan mukha ako nakikita ko ho mga boss no eto etong panahon na ito no kung talagang pupursigihin ni dating um, senador Trillanes na mabuksan niya mga yan nakikita ko ko po um, mabubuksan niya mga yan makikita sa panahon na ito no lalong-lalo lalo na po ang presidente walang pakialam no basta may nagrereklamo may nagsasabi o kung ano yung dapat mapatunayan kung ano yung dapat makita eh ang pangulo open sa ganyan, no? Tingnan nyo, hindi sinanto ang dating pangulong Duterte kahit na um, teammate niya si Inday Sara Duterte sa unit team. Si Kibuloy hindi sinanto, di ba? Kahit na sinasabi ni Kibuloy, eh natulungan ko kayo doon sa kampanya ninyo ah. Oh, ganito, ganyan. Hindi kasi ho ganoon ng paggobyerno mga kababayan. No? Ang isang gobyernong tapat o ang isang gobyernong patas kahit na may nagawa ka sa akin tulong, basta may nagre-reklamo sa iyo, harapin mo, paghaharapin ko kayo, pag napatunayan na may kasalanan ka, aba, papasok ka sa oblo. Regardless kung may naitulong ka sa akin. Kahit na um, paulit-ulitin mo pa kung anuhin, um, isumbat sa akin yung mga ginawa mo. May mali ka eh. Oh, ganun din tingin ko ang mangyayari sa dating Pangulong Duterte.